Yo mga boss, kamusta po kayo lahat dyan? Panibagong video na naman po ang aking share mga boss. Simple lang po itong video na to mga boss. Napaka-bilis lang po na itong isishare ko. Naisip ko lang po ito gawin gawa nga po nung may nagbigay po sa akin ng customer na yung mga low quality na file, na picture, na medyo nahihirapan po kung saan ko i-download o hanapin yung file na yun. Ayun, ginagawa ko naman po ng paraan na ginawa kong vector file yon, pinaganda ko po yung quality. Ayun, kaya naisip ko po na videoan o i-content para ma-share din po sa inyo mga boss. Gagamitan lang po natin ng pen tool yon mga boss. At yun mga boss, papakita ko po sa inyo. Tara po, dun tayo sa Photoshop. Mga boss, andito tayo ngayon sa Photoshop. Bukas lang tayo ng new file. Kahit ano yan, A4, pwede na yan. Pili lang tayo ng gagamitin ng picture. Ito. Na-download ko ito eh. Yan. Yan, kitang-kita nyo naman mga boss na malabo talaga yung kuha ng file. Pagkakasave. Yan. Kalimit ang asa nangyayari ng kalimit na kasi mga boss ha, nangyayari sa ganito yung binibigay ni customer kasi minsan na file na ipapaprint sa atin is malabo talaga or low quality talaga yung picture. Kaya tayo ngayon medyo namumblema tayo kung paano nga ba natin papalinawin to kasi kailangan maging maganda yung output ng ipiprint natin eh. Paproblemahin pa natin kung saan natin hanapin to sa Google. Minsan wala pa sa Google. Kung meron man, malabo yung file. Kaya tayo naman, humahanap tayo ng way. Kaya itong i-share ko na video mga boss is isi-share ko na technique. Paraan lang to para mapalinaw o mas maging kahit pa paano maging high quality yung file at sa pamamagitan niya ni pen tool. Ititrace lang natin mga boss. Ito base lang rin to sa experience ko sa kasi kinakapakapa ko lang rin to eh. Marami sigurong way na kung paano mapapataas yung quality nito. Pero kasi doon ako mas nadadalian sa way na ganito, yung ititrace mo lang siya. Mas ano ako doon. Alam ko marami dyan na mga professional na talaga. Pero ano lang naman, basic lang naman to. Binibigay ko lang rin yung nalalaman ko para sa mga beginner din yan. Na gustong kahit pa paano may malaman na basic. Yan, simulan natin mga boss. Trace lang natin to. Yan. Unang-una yan. Open lang kayo ng new file. Yan. Ay, new file. New folder. New layer pala. Sorry mga boss. Yan. So, diyan kayo magte-trace. Una na muna natin trace si Blue muna. Si Blue. Yan. Pangalan natin itong Navy Blue. Navy Blue. Tsaka natin simulan ni Trace. Yan, okay na yan. Trace lang. Zoom natin para mas makita natin na malinaw. Yan mga boss. Mas dahil yan mga boss. Oh, yan. Kunyari, dito tayo magsimula. Yan, click. Sabay dito natin iduduktong. Pagka-click nyo yan mga boss, pwede nyo nang galaw-galawin yan. Itatrace nyo na yung pinaka-angle na gusto nyo. Pero syempre, susundan nyo yan. Sundan nyo yan. Yan. Oh. Yan. Edy, okay na tayo dyan sa curve na yan. Pero, kailangan nyo putulin to. Ito, mula dito. Kasi, ito yan. Tendency, pag di nyo pinutol, pansinin nyo, may guwit pa yan. Tapos, idudok. Pwede rin naman yan, pero ako nahihirapan ako dyan eh. Kasi parang hindi ako sanay gamitin yan. Na nyo mga basa ako. Tapos dito na yung sunod natin, oh. Parang anong yung kurba niya iba. Kaya hindi ako sanay doon mga boss. Kaya ang ginagawa ko, pinuputol ko na yan. I-alt nyo lang,
click nyo lang yung alt. Sabi pag may nakita ko yung arrow na yan, yan o, yung parang pa letter A na yan. Click nyo na itong dulo nyan. Nawala na yung GUID dito mga boss, diba? Tsaka yung nyo ngayon, duktungan nyan. Yan o. Yan. Diba mga boss? Patuloy nyo ulit dito mga boss. Yan. Di yan na mga boss. Tuloy-tuloy nyo na yan. Dito. Oh. Napala mga boss, pwede nyo rin, pag di nyo nagustuhan yung angle nyan, pwede nyo gawin. Control nyo, click nyo rito. Ayan, magagalaw nyo yan. Nangyari, hindi pantay. Di ba, nagagalaw. Nangyari, pag ganyan. Tapos, hold nyo lang yung control mga boss, habang ginagalaw nyo yan. Ayan. Ayan mga boss, tuloy-tuloy nyo lang. Ayan, halimbawa, oh, alam mo, hindi pantay. Control nyo yung hold nyo yung control sabay medyo usog nyo lang oh. Diba mga boss? Okay na yan o, oh. Tuloy-tuloy nyo lang mga boss, putol ulit. Yan mga boss, na-trace na natin mga boss. Hininto ko dito mga boss kasi may isa rin na akong technique na ibibigay o para mas mapabilis. Yung ganito mga boss, oh, yung pula niya sa gilid, yung pakpak niya. Yan. Pwede nyo na siyang i-copy na lang tapos ilipat nyo doon. Para hindi na kayo magte-trace lalo't alam nyo naman na yan, ganyan. Halos pareho lang sila. Timbang lang sila sa magkabilang side. Pwede nyo na siyang i-copy mga boss. Para hindi na kayo magte-trace. Yan. Pero ang gagawin natin mga boss, hindi na natin i-trace itong red na yan. Kumbaga, i-fill na lang natin yan. Fill color na lang natin para hindi na tayo mahirapan. Yan. Dadayain na lang natin yan mga boss kasi isang buo lang naman ang kailangan natin eh. Yan. Dadayain natin man. Panoorin nyo mga boss. Ito na lang mga boss. Brush na lang natin. Para madali yan. Dayain na lang yan. Pero may mga ibang way. Pero ito na lang yung pinakita ko para ano. Mas maintindihan nyo rin. Ay, gaganyan nyo lang. Kulayan nyo na lang ng ganyan. Daan-daan lang naman yan eh. Para ano, diba? Pero may talagang ano dito mga boss, may proper way.
Ito lang yung kinuha kong sample. Ah, mga boss, oh. Pag na ganyan nyo na, oh, duplicate nyo lang mga boss, sabay, Ctrl T, and flip horizontal. Ito, ganito pala. I-ano nyo muna. I-merge nyo muna pala. Pagka-merge nyo, yan, sabay similar. Pag na-similar nyo na mga boss, copy nyo lang. Yan. Copy. Na-copy nyo na, tsaka nyo lang pala i-Ctrl P. Ay, flip horizontal. Yan, mga boss. Napantay na yan dyan. Yan, di ba mga boss? Tsaka, ayan, kulayan nyo na lang yung puti din. Yan, new layer. Ayan, puti naman. Kulayan nyo lang mga boss. E, pwede rin yung ganito eh. Ayan, sabay. Ayan mga boss, ibang way to naman. Pwede nyo palang, kung kanina mga boss, di ba ginawa ko, birinash ko to. Ito naman mga boss, isang way naman to yung kanina. Click nyo lang tong magic wand tool. Click nyo yung space na yan, sabay. Solid color nyo. Ng white. Yan mga boss. Magkaiba kasi yung pinakita akong technique para nasa inyo na yung mga boss kung alin yung gagayahin yung technique kan. Yan o boss. Ayan. Yan, okay na siya mga boss. Diba? Linaw na niya. Pakita ko sa inyo yung kanina. Tsaka nyo, yan. Pag okay na, merge nyo na lang mga boss. Diba? Panisa-panisa binigay ni customer. Ito yung kanina mga boss. Diba mga boss? Ang linaw. Kamukha naman eh, di ba mga boss? Paano magkamukha yan? Kaysa naman yung binigay ni customer na malabo, hindi na yung magtatanong. Ayan, ganyan lang mga boss ang paggawa ng ano. Gagawin yung vector file para mas malinaw. Ayan mga boss, sana may nakuha po kayong tip sa aking pinakita na naman o share ng video mga boss. Ayan. Sige mga boss, hanggang dito na lang. Ayan, ang gamit lang kayo ng pen tool. Yan ang nagagawa ng pen tool mga boss. Masterin nyo na lang, di ko pa rin ganong master to mga boss. Okay mga boss, maraming salamat. Yan, mga boss, sana po may natutunan po kayo sa aking share na video mga boss. Sa kung paano palinawin, kung paano pagandahin yung mababang quality ng file or ng picture. Magagamit natin yung share kong video mga boss pag ano. Halimbawa, si customer may binigay na low quality ng file. O hindi mo alam kung saan mo hagilapin yung picture na yun. Minsan wala din sa Google, di ba mga boss? Kaya yun, magagamit nyo po to para pagandahin ang quality ng picture na binigay ni customer, di ba? Yan mga boss, simple lang naman po yun. Masusundan nyo po ng maayos. Tsaka, kayang-kaya nyo rin po gawin yung mga boss. Ayun, hanggang dito na lang po mga boss yung video ko. Hanggang sa susunod po uli na isi-share kong video. Sana nandiyan pa rin po kayo, nakasuporta, nakandabay at handang panoodin ang aking mga sinishare na video mga boss. Sinisiguro ko naman po mga boss na meron po kayo matututunan sa aking mga sinishare na video mga boss. Yun lamang po mga boss. Stay safe, God bless at ingat po palagi. Peace.
Daw mga boss, pasensya na nga po pala at ngayon lang po ulit ako na pag-share ng video at pag-upload. Gawa nga po na may mga inasikaso akong bagay. Promise, dadalasan ko na po ngayon yung pag-upload para naman sa mga sumusuporta sa akin ay marami po silang mapanood at makuwang tip about sa mga i-share kong video. So ayun mga boss, susunod natin gagawin nga pala mga boss yung paano gumawa ng ganito ng keylays kung tawagin nila. Step by step kong ituturo sa inyo mula template kung paano gumawa nito. At yun mga boss, tara ituro sa inyo kung paano. Okay. At yun na mga boss, andito na po tayo sa Photoshop ngayon. Muna sa lahat, sa paggawa ng keylays mga boss ay gagawa muna po tayo ng template para kumbaga yun yung magiging pattern natin mga boss. Ayan. New document sa ilagay nyo lang po sa inches yan at yung width nya ay sa akin yung ginagawa ko 11, so yung height nya is 1.1. actually mga boss, 1 inches lang talaga ang sukat nyan ng height ng lanyard, pero yung 0.1 is parang pinaka allowance nya na lang para may pasobra. Parang kahit paano yung design ay hindi lumagpas. O maputol kung sakaling malaki. Kaya mga boss, susukatin na po natin. Una sa lahat, ito. Lagayin nyo muna sa pinakakanto. Siyempre malamang 11 inches po siya mga bossing. Then yan. Maglalagay po tayo ng 0.5 para sa pagbubutasan mamaya. Ayan, 0.5 dito sa kabilang kanto. Sa kabilang dulo naman, mga boss, dito po ay paglalagay tayo ng sa akin yung ginagawa ko 2 inches. Ayan, 2 inches. Parang yan lang mga boss, oh. 2 inches. Para ito kasi yung magiging pasobra mo eh. So kaya mga boss, pagdating naman po sa lagayan ng design, ginagawa ko po ay kinukuha ko muna yung gitna nito pareho para alam ko po yung pinakasentro. Yan, ganito lang po yan. Tutok nyo po dyan, then 0, 8.5, ibig sabihin 8.5 kalahati po nun ay 4.2.5, mga ganun mga boss. Ayan, 4.5. Ayan, dito na po natin mga boss. Ayan, gitna na po yan mga bossing. At ayan, pwede na po kayong maglagay ng design dito. Ayan, dyan. Dyan, dito. Ayan po yung pinakalalagay nyo ng design. Ito naman po yung sentro. Ito naman po yung sentro, yung pinakatupi ng magiging key days nyo. Mga boss, lagyan na po natin ng design. Hanap po muna tayo dito sa dito sa aking no, ayan. Ito mga boss, ayan. Drag and drop nyo lang po dyan. Hindihan nyo na lang po mga boss . Boss, safe na po yan kasi ito na po yung pinakatupi niyan eh. Kaya, ibagoy lang po natin yung kulay. Gaya na lang po natin dito. Yan. Sa kabila, na ba pwedeng ilagay ito sa kabila? Ito na lang pala mga boss, kaya
session na namin ito ng 20 lang. At yun, ano kaya pwede? Ayun, sige, ganito na lang. Aggressive and aggressive. Tama ba yung spell ko, mga boss? Kung tama naman, pakorek na lang, mga boss. Palitan natin. Yan. Okay, ang ganda to ah. Parang medyo lumit lang yung design. Balitan din natin ang gulay. Para medyo maganda. Medyo lang. Yan mga boss. Ayan na po yung magiging design. Palitan natin ang background. Parang mas maganda siya sa itim eh. Itim. By alt delete para shortcut ng block. Yan, medyo maganda siya mga boss. Medyo i-ano lang natin mga boss. Spacing niya. Okay, okay na yun. Basa na. Ayan mga boss, yan yung pinaka magiging design ng gagawin natin key lace. Ayan, patapos yung mga boss ha, pwede nyo na siyang isave. Pero kung anong nangyari sa ano yung ipiprint, A4. Open lang po kayo ng new by international page, paper, A4 size, 300 resolution. Oh, naka-RGB lang ako. Yan, okay. Tapos, ilipat nyo na lang po mga boss para madali. Yan. Highlight nyo lang po lahat to sabay drag and drop lang po ng ganyan dito. Boom. Yan, tsaka nyo po ayusin ng ganyan. Sakto na po siya dyan sa A4. Yan mga boss. Ente po kung ilang piraso gusto nyo, pero ako sample lang naman po, kaya isa lang muna para hindi masayang yung ano A4, para may space pa po ako dito kung sakali. Tipid po tayo ngayon mga boss kasi pandemic, at pagpasensyahan nyo na po at medyo maingay po, gawa po naman at jeep motor sa labas ng aming tindahan. Yan mga boss. Print na po natin mga boss. Diyan ang settings nga po pala mga boss ay. Yan. Epson L120 sublimation. Yan. May presets na po pala akong ginawa. Yan. Sub settings. Kaya kailangan naka-mirror po yan mga boss kasi pag subli transfer talaga kailangan naka-mirror. Yan, yun lang po. Naka-more settings lang. Ay, more. Yan, more quality. Yan, naka-mirror po yan. High speed. Okay mo na yan. Tapos palitan po natin ito ng photo manage colors. Ang ST blah blah ICM hard grouping sabay naka Adobe RGB po ako.
Kapag okay na po yan, yan. Print na po yan, mga boss. Yan mga boss. Kung napapansin nyo, hindi A4 yung ginamit kong papel. Parang pang sample lang naman kasi, kaya pumilas lang muna ako ng mga scratch. Pero sukat nyo pang A4 na rin. Ang haba nya, pwede na talaga sa A4 i-print. Mga boss, tara, gawin na po natin to. Yan mga boss, kung napapansin nyo, gumupit lang po tayo ng sakto rito sa ipiprint natin, which is 11 inches. Yan, gumupit lang po tayo yan para ito na yung gagawin nating sample. Ang gawin nyo na lang po mamaya, ito nga po pala, kailangan nyo po pala itong i-prepress ng 20 seconds sa init na 220 degrees. Yan. Tapos, pwede nyo na rin po itong pasuin yung gilid para hindi siya magganyan, no? Yung naghihimulmul. Kasi mauubos po yan. Para magkaroon siya ng lock. Pwede yung soldering iron, lighter. Kasi yung iba, talagang may ano sila eh. Aparato sila na ginagamit para pagkat diretso lock na. Eh, tayong mga kisimula pa lang, kaya ganun muna, disa-discarte muna. Yan mga boss, pre-press po muna natin siya ng 20 seconds. Tara. Yan mga boss, antayin lang po natin siyang umabot sa sukdulang init na 220. Para pong masimulan na po nating kaya pre-press tong ano lanyard. Kaya po pala pinipre-press para mabanat po siya, para ma-flat po ng gusto. Kasi pag hindi nyo po na pre-press to, base po sa na-experience ko, parang kumakalat po yung ano niya, ink po niya. Yun lang po yung na-experience ko, kumakalat, at hindi po ganun ka pulido yung mga edge niya. Kasi ano po ito eh, look, nababanat pa po ito eh. Parang medyo umaano pa yan. Napa-flat ng gusto. Kaya yun yung purpose ng pag, kaya kailangan nating i-prepress. Ano nga boss, hindihintay lang po nating umabot sa sukdulang init para mayari na tong lanyard na ito. Boss, wait lang po natin. Update po kayo pag okay na yung ano, init. Ayan na nga mga boss, at umabot na nga po siya sa sukdulang init. Ngayon po ipipre-press na po natin siya mga boss. Pre-press nyo lang siya kahit mga 20 seconds. Okay na yun sa init na 220 degrees. Yan. Pre-press lang natin siya mga boss. 20 seconds lang po ah. Oop, kapansin nyo, tumupi. Try ko. Init kasi. Ano nga boss, nabanat na siya. Yan, sunod naman natin, nilalapat na natin siya dun sa print natin sa sublimation paper. Yan. Tara. Yan mga boss, ilalagay na natin siya rito. Isa lang kasi sinampay ng sample ko, kaya isa lang print ko. Yan, tatapat nyo lang siya. Kung mapapansin nyo mga boss, ayan o. May sobra siya. Bagay no, may sobra siyang 0.1 centimeter. Yan yung pinasobra natin kanina.
purpose niya para kahit lagpas hindi pa rin, mapiprint pa rin lahat. Kumbaga, yung sobra na ginawa natin, siya yung pupuno sa lahat. Siya yung pupuno sa lahat dito para walang matitirang white. Yan mga boss. Sana nagigets nyo. Ginamit ko nga pala ordinaryong masking tape lang. Pero may nabibili talaga na para sa sublimation. Sa panghit, parang hit. Hindi ko kasi alam tawag dun, pero may ganito na nabibili para sa mga ganitong process. Kasi sa Odeon meron nun. Hindi ko lang alam tawag. Pero pwede na rin to. Mga boss, okay na. Ganito po ang pag-press natin ang lapag para ma-transfer lahat ng ink. Kasi minsan ko nang minsan na ako nagkamali rito, ang paglapag ko ganyan eh. Hindi transfer lahat. Kaya tara mga boss, samahan nyo, press na natin 'to. Yan na mga boss. At yun na nga mga boss, simulan na natin ang pag-press. Yan, pag ganito dapat yan boss, mga boss. Yan, press na natin siya ng 220 na init at 35 seconds. Yan, medyo palalamigin lang natin siya mga boss. Yan mga boss, oh, kitang kita nyo, pwedeng pwede, oh. Mga boss, itim na itim, oh. Ay, mali. Ito pala. Mga boss, oh. Diba, ang ganda? Black na black siya. Tara mga boss, lagyan na natin to ng ano, palawit niya. Yan mga boss, ito po yung mga kailanganin natin. Carabiner. Carabiner daw tawag dito eh. Ito, ano ba tawag dito? Limutan ko mga boss eh. Basta kailangan to, yung ganito. Parang male tsaka female nya. Ito yung magsisilbing lock eh. Ayun, gaganyan. Tapos yan siya na mga boss, di ko nakalimutan ko yung tawag rito. Ayan, una mga boss, ano. Tsaka ito pala. Ito kasi yung gagawin kong pambutas. Para dito, pagpapasukan nito. Ginamit ko lang to para dun sa mga walang soldering iron para may isa pang way para butasan siya. Para siyang ice pick na pinatulis. Kaya ito muna yung gagamitin natin pambutas dito. Kaysa rito, kaysa po dito natin gamitin. Ito pwede rin naman po siya. Pero itatry po muna natin to.
Yan, subukan na po natin mga boss. Pasok nyo lang po ng ganyan yan. Yan. So, ito na po. Pin nyo lang po ng ganyan. So, ibutasin nyo lang po ang ganyan mga boss. Ayan mga boss oh. May ibapasok nyo lang po itong male na rimache tsaka ito female rimache nya. Tsaka nyo po siya ipipress dito sa so, hindi ko pa alam tawag dito eh star harap dyan nyo po siya ipipress yan banahid lang mga boss yan ah, pag napress nyo na po okay na po siya yan meron nga na pong keylace. Pwede nyo po siyang lagyan ng susi nyo sa bahay, kotse, motor, susi ng puso nyo. Yan mga boss. Yan lang, yun lamang po mga boss. Sana po meron po kayong sana po meron po kahit konti kayong natutunan po mga boss sa share kong video mga boss. Yun mga boss, sana po patuloy nyo pong suportahan ang aking channel Tito Po para naman po updated kayo palagi sa aking mga sinishare na video. Yan nyo po mga boss lahat po ng nalalaman ko about digital printing. Hindi po magdadalawang isip na ishare sa inyo yan dahil doon lang rin po ang aking ginagawa at doon lang rin po ang natuto sa panonood ng mga sinishare na video ng iba pang nagtutorial sa YouTube. At yun mga boss, yun lang po. Subscribe lang po kayo sa channel ko para updated po kayo palagi at kita-kita po tayo sa susunod kong i-share na video. God bless po sa inyo lahat at ingat po palagi. Peace. Yo mga boss, kamusta po kayong lahat dyan? Sana po okay lang po kayong lahat dyan mga boss. Ako po okay lang po ako rito. Steady lang, focus sa ginagawa ngayon. Maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na sumusuporta sa mga sinishare kong video mga boss. Sana tuloy-tuloy nyo lang po yung suporta nyo sa akin. Pangako ko po na may mapupulot po kayong tip o aral sa mga sinishare kong video mga boss. Yung po, maraming salamat po. Ang susunod ko nga po palang isishare na video ay kung paano gumawa ng sublimation na tiketa gamit ang satin to, alam ko eh, makapal na tela to eh. Good for sublimation. Makapal siya sa micro twill mga boss. Para sa akin mas okay itong gamitin kaysa sa micro twill kasi naninipisan ako sa micro twill kaya dali siyang magtastas yung parang ganda mga boss. Yung nakikita nyo sa gilid mga boss yun yung ano, nagninisnis siya. Kaya gagamitan natin siya ng soldering iron. Yun yung pangkakat natin mga boss para
clear yung gilid niya, didikit siya sa ano, at may iwasan yung pagninisnis, mga boss. At yun, mga boss, samahan nyo o gawin to, mga boss, hanggang matapos, mga boss, steady lang kayo. At yun, tara sa Photoshop. Yun, mga boss, dito na nga po pala tayo sa Adobe Photoshop. Una sa lahat, mga boss, gagawa tayo ng template. Kalimitang size lang naman yan na ginagamit ko rito sa sleeve tag ay sa inches, yung width niya siguro 1 inch lang, pero maglalagay tayo ng allowance 1.1 para gusto kasi sa sleeve yung medyo malaki. Depende na rin naman conforme sa customer kung gaano kalaki niya gusto. At yung height 2, base lang to sa akin, mga boss, ha. Depende pa rin sa inyo yan kung gano'n yung kagusto kalaki. Yan, 2.1 inches yung height. Yan, mga boss, una sa lahat. Yan, kukunin lang natin yung gitna nito. Gitna nitong pinaka-template natin. Control T nyo lang, mga boss, at hugot kayo rito. Enter. Pag nawa nyo na yung gitna, mga boss, layout na kayo. Ibay muna pala natin yung kulay na gusto. Yung kulay na itong pinaka body nya. Depende sa inyo anong gusto nyo kulay. Ako, ang gusto kong kulay is medyo grayish. Grayish siya. Medyo gagawa lang tayo ng medyo grayish. So, gusto ko kasi yun para mas nakukumunan na kasi ako saan sa black na kulay, kaya ibay naman natin yung satin. Yan, mga boss, medyo grayish na yan. Yan, sabay alt delete nyo lang para mapapalitan yung kulay. Yan, medyo grayish na yan, mga boss. Tapos yan, pwede na kayo maglagay ng design na gusto nyo. Ano tayo yung design na gagawin? Dito tayo sa, syempre, sample ko yung clothing line ko, which is the Asibam Streetwear. Mga boss, medyo lakihan nyo lang para sumakto siya. Maglagay din kayo ng king allowance nung ng tatahian dito. Kasi depende, ako kasi tinatahi ko eh, kaya naglalagay ako ng allowance dyan. Ayan, mga boss, gitna lang natin, control A, sabay click nyo lang ito para gumit na siya. Ayan, mga boss, tapos sa baba pwede rin tayo maglagay dito ng parang kalam ko ano yan, parang caption bell na pinaka slogan ng ano nyo, clothing line nyo. Ako kasi ginagamit kong slogan is aggressive and effective. Yeah, yeah. Yan, mga boss, kita lang natin. Yan. Kita lang natin, mga boss, yan. Aggressive. Oops, yung kulay palitan na. Aggressive X effective, control A, palitan natin ng font style. Font style presides. Ito may gusto ako dito eh. Ito, yan. Sabay
Okay, italic lang natin konti. Okay. Okay, gulay mo na. Saan natin? Ayan. Abahan natin konti. Sundan nyo lang ang mga boss, ha? Pwede na siguro sa pag binaliktad ko. Okay na yun. Baril natin yung kulay ng loob ko. Itim din natin. Para simple lang, malinis lang tingnan. Yan mga boss, pag okay na yan. Pag okay na kayo dyan sa ganyang design. Pwede nyo nang i-transfer to sa A4 size. Kasi gagamitin natin ano eh sublimation na A4 print, A4 size yung printer, yung L120 na sublimation printer. Yan, A4. Pupunta lang kayo dito sa file na ginawa nyo. Highlight nyo lang lahat sabay drag and drop lang, kunin nyo lang dito tapos yan. Yan na mga boss. Pinapansin ninyo, nag-iba yung kulay. Gray yan, o. Yan. Tapos yan, ilagay nyo na lahat. Yung mga ilan. Tuk muna natin ito, mga boss, para silagyan natin ng... O, ganito. Ginagawa ko, nilalagyan ko ng border na black. Para dun sa pagkakatan. Mamaya. Yan, mga boss. Shift-alt lang, sabay hold. At ba mabilis. Pero ganyan lang ako po. Shift alt. Shift alt. Yan. Shift alt. Yan. Shift alt. Yan. Ang sa mapuno nyo mga boss. Para mabilis. Mas mabilis. Highlights mo yan. Sabay. Hold shift. Sabay press. Para lahat ma-highlight na rin kung saan magugustuhin. Okay, tsaka nyo na i-shield up alt ulit para mabilis siyang ganyan-ganyan lang mga boss hanggang sa mapuno. Mga boss, eh. Pwede nyo nang print. Group muna natin. Center lang natin. Ayan mga boss, pwede nyo na siyang i-print. Control P. Sabay hanapin nyo lang sa printer settings. Ano? L120 sublimation print settings. Also may default settings na ako nyan. Ito yung subli settings. Automatic yan, mag A4. Nakasasaw na yun, naka presets na yun. Yan. Palitan nyo rin itong color handling. Photoshop. ACM. By done, print nyo na. Mga boss, tapos na nga po natin siyang i-print. Ito na po yung resulta niya.
Nag-cut na rin po ako ng adhesive para ididikit natin dito sa satin na paglalagyan nitong sublimation. Ngayon mga boss, painitin po muna natin yung heat press. Ayan mga boss, painitin lang po natin yung heat press. Isiset po natin siya sa... Ako po, kakalimit ang ginagamit. Sinasagad ko po sa 220 mga boss para mabilis po yung init niya. Tsaka isiset ko po yung time sa 40... Ako lang po ito, base lang po sa akin itong 45 seconds. Para mabilis lang po yung ano niya. Oras niya. Kasi sobrang init naman po mga boss. Yan mga boss, ayan, naantay lang po natin uminit para makabit na po natin. Update ko po kayo mga boss pag nasa sapat na init na po siya. Yan mga boss, kung napapansin nyo po, malapit na po mag 220 at pwede na po natin simulan ang pag heat press mga boss. Yan po mga boss, pwede na po siguro yan. Simulan na po natin yung pag heat press mga boss. Yan mga boss, kung napapansin nyo po ay nakamirror po yung ating pirinin sa sublimation paper. Gawa po ng kailangan ng mirror lagi kasi pag sublimation process po ay kailangan po lagi siya nakamirror. Ang print. Yung po mga boss. Basta pag sublimation process po, always, lagi nyo po i-mirror yung ano, ipiprint nyo mga boss. Totoo mga boss, ilatag na muna po natin. Ipipre-press lang po natin mga boss. Para ma-flat yung tela. Pre-press nyo lang po kahit mga 5 seconds. Para mas maganda yung lapat ng tela. Ayan, after ma-pre-press mga boss, okay na po yan. Pwede nyo na pong ipatong yung pre-print yung papel. Siyempre, takpan na natin ng teflon. Kaya mga boss. Yan mga boss. Yan. Yan, kung papansin nyo mga boss, okay na. Yan, diba? Yan ang purpose kaya naka-mirror. Para pag transfer nyo sa tela, nakatama na siya. Ngayon naman mga boss, papatungan natin siya neto yung adhesive niya para pwede siyang yung nakadikit lang or gusto nyo tayin. Pag gusto nyo kasing ipipress lang rin, mga 5 seconds to 10 seconds, pwede na yan eh. Pwede rin namang tahiin para medyo quality or matibay. Yun, para dual purpose kaya lagyan natin ng adhesive. Ayun talaga ginagawa ko para maganda-ganda. Ayan, boss, gumupit na rin ako ng saktong A4 para... mabilis.
sakpan lang ulit natin. Kahit i-press nyo lang to ng ano, ipipress lang natin siya sa 150 na init, or kaya pwede na sa 150, sabay 10 seconds to 8 seconds, pwede na. Ganun yung diskarte ko eh, para hindi masyadong maluto yung adhesive. Ano mga boss, antayin lang natin bumaba yung init bago natin i-press. Ito mga boss, kung napapansin nyo ay nakuha na niya yung 160 na init. Pwede na po yan mga boss para sa pag-transfer po o pagdikit natin ng adhesive sa tela po mga boss. Ayun, tara mga boss, gawin na po natin. Ayun, mga boss, press na po natin siya mga boss para tuluyan na nga po natin magawa. 10 seconds lang mga boss, or 8, pwede na po yun. Pero gagawin ko 10 seconds mga boss para kapit na kapit. Yan. Medyo palamigil lang natin siya mga boss. Tayo na natin to mga boss, ang init. Yan, medyo malamig na siya. Nga pala mga boss, pinatukan ko lang papel para hindi dumikit sa tela or dito sa tawag rito sa rubber mat natin yung adhesive nya para hindi madumihan. Ayan, pansinin nyo mga boss, nakadikit na yan. Yan, sabay ito, yung kabilang side nung adhesive, ipipil nyo na lang yan. Babakbakin nyo na lang yan, o, yan. Sena, mga boss. Nakadikit na yung adhesive nyo sa likod. Ngayon naman, mga boss, ikakat na po natin siya. Ayan, ikakat po natin siya. Ayan mga boss, kakat natin siya gamit ang soldering iron na may ano siya. May nabibili na ito sa Shopee. Yung marami na siyang bala. May patulis, may pa-cutter. Gagamitan natin ito mga boss para maiwasan yung pag-imulmul na ito. Pag-imulmul sa gilid. Kasi yung iba ginagamit, cutter lang talaga eh. Kaya katagalan, nagminisnis yung gilid niya. Yan, para nagkakaroon ng imulmul, nauubos. Tayo, para mapigilan yun, gagamitan natin siya ng to, soldering iron, para auto lock na yan. Pag dinaanan na siya ng init, yan mag auto ano na yan, kusa na siyang magsasara. Yan mga boss, mainit na, kaya pwede na siguro to. May mura na ito sa Shopee, nakalimutan ko lang yung presyo. Shopee lang rin ako order niyan. Okay na to, matagal ko na rin nagagamit to. Ano mga boss, cut lang natin. Diyan mga boss, natapos na nga po natin. Ayan, ito na yung output mga boss. Ayan. Sila on straight mga boss. Ayan. Paso na po yung mga gilid-gilid niyan at wala na po siyang pagkahingulmol pag nagkataong dinikit nyo na po sa damit niyan.
Ay, mga boss, instant tiketa na po yan, sublimation, using sublimation process, mga boss. Yan, sana po na gustuhan nyo po ng aking sinar na video ngayon, mga boss. Please subscribe na lang po, pakisubscribe, like, at share na lang po ng video na to, mga boss. Yan, maraming salamat po, God bless, ingat, hanggang sa susunod po din na video na isi-share ka, mga boss. Yan lang po, God bless, salamat.